everyone, I'm Ako Faida. I'm here to discuss my topic, which is Module 22, Cognitive Development of Intermediate Schoolers. Bago ko i-discuss ang nakapaloob sa topic ko I just want to explain what is cognitive development of the intermediate schoolers. Ang cognitive development para sa intermediate schoolers ay makikita rito ang pagka-advance ng pag-iisip nila. Masahasa pa ang pagsosolve nila sa mga problema na dumadating sa mga buhay nila o sa mga nagaganap na events sa buhay nila. Or kaya na rin nilang gumawa ng mga solutions para masolba ang mga problema. At lalong-lalo na lalawak pa lalo ang pag-iintindi nila sa mga bagay-bagay. Ngayon, may alam na kayo o may clues na kayo kung ano-ano nga ba ang i-discuss natin sa araw na ito. Now, let's move on to the learning outcomes, which is the examine the cognitive characteristics of intermediate schooler children. Discuss important factors that affect the cognitive development of intermediate school children. Enumerate ways on how teachers can promote creativity in the learning. Now, bago ko simulan ang iba, I just want to clarify kung ano nga ba ang intermediate schoolers at kung sino sila. Ang mga estudyanteng nabibilang dito ay ang mga nasa middle school o junior high school, grade 6 to grade 8 to be exact. And ito yung mga nasa edad na 10 to 14 years of age at 9 to 12 years old. Now let's move on to the next slide, which is the introduction of my topic. Children in this stage are already in their late childhood. Rapid development of mental skills is evident. Na ang ibig sabihin ay ang mga bata raw na nasa stage na ito ay makikitaan na ng mga mental skills kagaya na pag-a-analyze sa isang paragraph, pag-a-analyze sa isang event, pag-iintindi ng mga bagay-bagay, paggawa o pagbuo ng mga solusyon sa mga problema at marami pang iba. According nga kay Jean Piaget, ay matatawag ng concrete operational thinkers ang mga intermediate schoolers dahil nga kagaya nga ng sinabi ko kanina ay kaya na nilang magdesisyon on their own sa mga sitwasyon o events na nangyayari. Naiintindihan po ba? Now let's proceed to the initial cognitive characteristics. Makikita sa stage na ito na nag-improve ang kanilang mental skills kaysa noong nasa primary years pa lang sila. Hindi lang physical appearance ang nagbago sa kanila nag-develop sa kanila kundi pati na rin ang kanilang mental skills. Nandito ang mga characteristics ng cognitive ng mga intermediate schoolers. Ito ang reading development, attention, creativity, the impact of media and aggression. First characteristic is reading development. In this paragraph, it says here na dahil nga nagde-develop ang mga kaalaman ng mga bata sa bawat stages na nadadaanan nila ay lumalawak o mas rumarami pa ang mga nalalaman nilang mga salita na natututunan nila sa pamamagitan ng pagbabasa, pakikinig at panonood. Kung gusto nyo pang mas matuto ang mga batang nasa bahay nyo o kamag-anak nyo, kapamilya nyo, ay nandito ang mga strategies in choosing an appropriate book. First is una ay alamin nyo muna kung anong genre ang gusto nilang libro o kung ano ang daloy na istorya ang gusto nila. Pangalawa,
siguraduhin na ang mga librong kukunin mo ay gusto niya at yung may makukuha silang aral. Pangatlo, piliin ang mga librong may encourage discussion para matapos at maintindihan nila ang libro. Ngayon, let's move on to the next slide, which is the next characteristics. Ito ang attention. In this paragraph naman, it says here na ang mga nasa late childhood o ang mga older children ay mas magaling silang mag-focus sa mga ginagawa nila kaysa sa mga younger children. Lalong-lalo na when it comes to schoolworks o sa mga ACADS nila, mas magkakaroon sila ng concentration kapag ang mga ginagawa nila o ang mga ipinapagawa sa kanila ay interesting o ka-enjoy. Naintindihan po ba? Now, let's go to the next slide, which is the creativity. But before I discuss the creativity, let me just read the quote here and explain what does it mean. Creativity is not the finding of a thing, but making something out of it after it is found, by James Russell Lowell. Ang meaning ng quote na ito ay ang creativity daw ay hindi lang basta-basta nabubuo o nagagawa, kundi ito ay ang mga proseso para makagawa ng isa o higit pang mga makahulugang sining o arts. Dito rin makikita ang mga iba't ibang uri ng pagkakagawa ng sining at syempre sa pagiging creativeness, meaning ma-express natin ang ideas o emotions natin na gusto natin ilagay sa art o sa sining sa Tagalog. Ngayon, intindihan po ba? Now, dito naman po tayo sa kung ano ang creativity. Para sa mga kung ano ang creativity para sa mga intermediate schoolers. Children at this stage are open to explore new things. Creativity is innate in children. They just need a little guidance and support from parents, teachers, and people around them. They are usually at their best when the work is done in small pieces. Ang ibig sabihin ng paragraph na ito ay normal lang sa stage na ito ang mag-explore ng mga bagay-bagay, mga ideas na bigla-bigla na lang magpa-pop up sa kanilang isipan. Kumbaga, curiosity. Normal lang sa kanila na magiging curious sa mga nangyayari sa mga paligid nila. Para mas humasa pa ang pagiging creativeness nila o masagot ang kanilang mga kuryosidad ay kailangan pa rin nila ng suporta galing sa mga magulang nila. Syempre pati na rin sa mga teachers. Naintindihan pa ba? Good. Now let's go to the creativity in children is encouraged when the activities are first is encourage different responses from each child. Ibig sabihin ay kailangan mong suportahan ang bawat response o mga opinions ng mga bata. Second, celebrate uniqueness. Ibig sabihin ay kailangan mong i-compliment ang bawat bagay na nagagawa nila, ang mga achievements na natatanggap nila. Next is break stereotypes. Nang ibig sabihin ay huwag masyadong mag-expect ng malaki o mataas sa mga bata dahil maaari nila itong ikasama. Next naman is value process over product. Ibig sabihin ay pahalagahan mo ang mga prosesong pinagdadaanan nila sa paggawa ng isang bagay o yung mga activities na ginagawa nila. At syempre pati na rin yung efforts nila. Next is reduce stress and anxiety of children. Na ang ibig sabihin ay wag kang magbigay ng mga mabibigat o may hirap na gawain at bigyan rin sila ng free time para makapagpahinga silang lahat. Next is minimize competition and external awards.
Ibig sabihin nito ay kung sakaling may activities o programs na may ipapagawa ay siguraduhin na maliit lang ang ibibigay para kahit papaano ma-enjoy nila iyon at walang competition ang mangyayari. And last, support to share ideas not only with teacher, parents, but also with other children. Ibig sabihin po ay kailangan din nating ibahagi ang mga nalalaman natin o opinions natin hindi lang sa teachers o sa parents kundi pati na rin sa ibang mga bata. Naintindihan po ba? Okay, good. Now let's move on to the next characteristic, which is the impact of media. Television viewing is a highly complex cognitive activity during which children are actively involved in learning by Anderson and Collins noong 1988. Ibig sabihin po ng quote na ito ay ang stage daw na intermediate schoolers ay mas natututo kapag mas na-engage sila sa mga panonood ng television o kahit saan pang mga gadgets, at mas lalo rin daw mag-improve ang kanilang mental skills doon sa panonood. Naintindihan mo ba? Okay. Ngayon, the dreaming of having a television unit in every classroom started in the 1950s. So, matagal na palang itinalaga ang paglalagay ng mga television sa mga schools, lalong-lalo na sa mga classroom. So, it was considered as one of the first technological advancement in schools. The impact of the use of television and other media like the computer has gained popularity because students are given more opportunity to communicate effectively in speech and in writing, work collaboratively, use technological tools, analyze problems, set goals, and formulate strategies for achieving those goals, and seek out information or skills on their own as needed to meet their goal. Naintindihan po ba? Okay, good. Now let's go to the last characteristic of cognitive development of intermediate schoolers, which is the media and aggression. According to the Public Health Summit in 2000 is maraming mga bata na ang nagkaroon ng mga negative effects dahil nga sa mga televisions na ginagamit nila. Nandito ang ilang mga negative results na nakukuha sa media. First is children will increase antisocial and aggressive behavior. Children may become less sensitive to violence and those who suffer from violence. Children may view the world as violent and mean, becoming more fearful of being a victim of violence. Children will desire to see more violence in entertainment and in real life. Children will view violence as an acceptable way to settle conflicts. Kaya kailangan talagang iwasan ang paggamit ng mga TV sa school or mga technologies para maiwasan na makuha ang mga negative effects na galing sa mga ito. Naintindihan po ba? Dito naman tayo sa next slide, kung saan ipinaparating dito na responsibilidad ng mga teachers, mga magulang at community ang mga estudyante. Ang kanilang pagde-develop ng kanilang mga mental skills. Importante ang suporta ng mga magulang, teachers at community at lalong-lalo na ang kanilang guidance sa mga bata para maging role model sila ng mga ito at magkaroon ng motivation at success sa buhay nila. Okay po ba? Good. In this slide naman, implication to childcare, education, and parenting. Children have varying intelligent profiles. These profiles may be based on influences on learning and achievement. Parents, childcare providers, and teachers should be able to recognize this through
First is being an eager participant in children's growth and development. Kailangan mong maging seryoso sa pagsusupport sa pag-guide ng pagde-develop ng mga bata. Second is understanding how to use the children's natural curiosity to help make the appropriate development leaps in their skills and abilities. Kailangan mong maging understanding na normal lang sa mga bata ang maging curious. Pangatlo, creating an atmosphere where risks can be taken and discoveries made while children remain safe. Naintindihan po ba? Okay, good. Naintindihan po ba ang Module 22, Cognitive Development of the Intermediate Schoolers? Kung sakaling may katanungan kayo, maaari ninyo po akong i-message through my messenger account. Now, dito na po nagtatapos ang aking report. Thanks for understanding.